Hello mga kasimple! Welcome back po sa aking channel, sa aking page. And for today's video po ay magmumukbang tayo ng fruits. So meron tayo ditong rambutan, may mangustin, may lansones, at may suha. So let's start. Start tayo and unahin natin itong mangustin. So sabi nila, malalaman mo yung laman niya sa loob pag chinek mo yung sa may petal sa may dulo. So bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 po yung laman niya sa loob. So check natin kung totoo. Oh, ayan siya. Mm. 8. Ang tamis niya. Matigas lang talaga yung balat niya pagbukas, no? Mm. Mm. So, natin ang rambutan. Mm. Ang rambutan na to ay yung nahihiwalay sa, ayun, yung hindi mahirap kainin kasi hindi siya nakadikit sa buto. Ayan. Mm. Ayan. Mm. Mm. So, natin tong lansones. Ang lalaki niya, guys. Ang lalaki. Ang laki ng lansones. Mm. Tamis. May iba kasing lansones na maasim. Mm. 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 Sarap. Tsaka ang lalaki niya. Ayan, oh. Mm. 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 So, ito 6. So, check natin if ano talaga. Hindi ko talaga alam ano ang tamang pagbukas nito. Tsambahan lang talaga kasi wala talaga akong alam. Naalala ko dati yung kuya ko galing Davao. Marami siyang dalang ganito. Ay, sorry, nahulog. Hmm. Ang mahal niya lang guys. So, try natin itong suha. Oh. Hmm. Wala siya ganung ano. Hinog na ba to? Hinog na kaya to? Mm-hmm. Medyo ano siya. Medyo maasim. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Medyo maasim siya, no? Matamis naman. Mm. Mm. Ang laki nito pero maliit yung laman. Yung balat niya ang kapal. Pipili ka ng malaki pag bibili ka tapos pagbukas mo maliit yung laman. Mm.
Ayan. Suka ba talaga to? Suka ba to or duhat? Ano ba yung duhat? Ang tawag po kasi namin dito sa Waray ay aslong. Mm. Yung ayan, gigilid natin to. Mm. Balik tayo sa mangustin kasi masarap. Mahira lang ako makakatikim ng mangustin. Siguro, second time ko pa lang nito. Mm. Sarap. Masarap na. Durian lang talaga yun, hindi pa ako nakatikim ever since. Hindi pa ako nakatry ng durian. Hindi ko sure kung magugustuhan ko. Kasi sabi, iba daw yung lasa ng durian. Parang mga halo-halong prutas. Mm. Ang balat daw ng mangustin ay pwedeng pakuluan. Ang inumin, anak ko, sira siya. Sira. Sayang. Mm. Mm. Nag-video okay kasi Sunday. Sunday, video okay day. Tagay-tagay day. Mm-hmm. Mahirap yung reklamo ka. Pero minsan kahit hindi Sunday, kakaktahan yun. Ang laki ng buto. Mm. Mm. Ayan. Mm. Oh, shucks, may aso na ingay. Alam mo, asim, mapait yung balat. Yung balat niya, yung lagta niya, mapait. Ay, may aso. Maingit talaga lagi yung aso sa baba pag nag-video ako. Mm. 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 Yung mata ko kung saan-saan lang kasi takot ako sa ipis. May kunting maitim or gumagalaw, titignan ko agad. Mm. Mm. So, ayan. Mga kasimpol, busog na ako. So, hindi ko naubos ang mga prutas.
Mangustin lang naubos ko. Anyways, ito na yung dinner ko. Hindi ako kakain. O yan. So, yung good. So, and thank you so much sa mga nanood. Sa mga sumusuporta sa akin, maraming salamat po.